Don't forget to like, share, and subscribe. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, umutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Abaw, Rose, baw kagwapa sang girlfriend ko ba? Siyempre, gwapo man ang boyfriend ko mo. Te, dali na, malakat na kita. Malagaw-lagaw ta. Ate, okay ah. Masaka na ako sa motor mo. Ate, sige. Okay, pandara na. Excited na ako. Ate, okay ah. Din kita dayon makadoroy. Ate, depende sa imo ah. Yang balang balasakon kay dalon ta kabisan diin. Grabeng tunog sang motor mo, Roy ba? Ano? Daw ba? Bye. Kamusta na ito ay nagkahintagan di Kwanman, ni Basyang. Ano na ba na yan nagkakatabo gawin ko na balan? Kung wala siya, hindi. Nagkatawag sa akin si Ilyong, na messenger. Sabihin ko siya. Oh, Ilyong. Miloy. Nagulbaan ka kidaw? Nakita mo ko na. I-on ba lang kamera mo para makakita na itang dua? O sige, i-on ko ang kamera. Di lagi na. Sige. Ada? Oh, hindi. Wala ka guro kapagunti ka eh. Uy nga man. Doon ka pa ako, mamadaw. Pero, Miloy, may isugin na lang ko sa imo. Siguro nga good news lagi hambal mo sa ako na. Sigurado din Miloy na basi makig ka. Hindi ako maakig. Ginapagako ko sa imo, hindi ako maakig. Pero Miloy, nagligan niya adlaw bla Merkules, alas 10:45 sang aga. Grabe, matandaan ba? Naglagaw kami ni Mascobado. Nagkita namon si Pre Puloy. Ano? Si Puloy dili nakita niyo nga matigal lagi ka mo kasi Puloy pala ito nakita niyo. Pero upo diya si Basyang. Diya si Basyang? Oo, upo diya si Basyang kagabi mo. Kaswit pas nila nga dua. Abot to si Ligo siya kinalo iban ako di Basyang sa patalikod. Ambot lang eh. Hindi man ko makasiguro nga sila na gid. Sige lang. Magkuton ko na siya. Dapat kung sisaon ko siya. Kaya kung magsilig lang man siya nga hindi na siya sa akon, naamo na ba nagtrabo sa guna nga hindi naman akong pakigbato. Pahay. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Tingala ko man daw kalain, Jimpo, kay. Bah? Oy, Noy. Tito, ari ka di gali? Oo, Noy. Nagapuro pang api Baw, maayo ba? Ano abi Noy kido kalain sang pamatyag ko. Inom ka bulong to eh. Amo gani. Pero mas nanamian ko tani kung ang kape ko mismo ya may bulong.
Gusto mo ang kape mo to? May bulong? Oo. May ara ka na no yaw. May ari o. Oh, ano na noy? Butangan ta paracetamol ang kape mo ah. Oh. Ay, ikaw balanoy mo? To? Nga do kasubo sa imo aw? Sinong ginapanomdo mo? Si Manang Rose gyapon? Oo, noy. Ay, tito. Nagmahal ng tanan. Nagmahal ng gasolina. Oh. Pero ikaw ya, hindi gyapon mahal. Oh. Dasigon ko ini. Makadto pa abi ako sa balay sang classmate ko. Ay. Kadamo na gid sang nagasiling sa akon nga. Katambok na gid kuno sa akon. Ay ano abe, kay ti kaldero laman yang akon ginabantayan. Hindi man yang kabuhi isang iban. Ay ba? Total, daway magkusubong obrahon. Mayo pa siguro. Mamati ko diyan ay sa radyo sa amon barangay ay. And you're listening to your favorite radio station. This is Naisyaga FM. Ang nagapalangga sa imo. Listen to the music with your favorite DJ. Listen to the music with your favorite radio station. Uy, may bago nga DJ ang Naisyaga FM. Sino ay haniman? Bantayan! Enjoy the music with your favorite radio station. Listen to the ano ko no? Oy, puloy, nga nagasige katawag sa akon. At hindi mo ko magtawag kung may kutalawagan siyang. Pero ginpandaman ako ni Meloy na hindi na ko na mag-entertainar sa imo. Manugig kasi ako. Pero, siyempre, girlfriend niya ako, boyfriend ko siya. Kalahin mo na siguro nga tago-tago kami sa kagasyan, di ba la? At sigurado kasi pa nila na naging-tago si mo ako. So, ambal na sa akong bala. Siya na sa kuno sa ila. Ako lagi kuno ginapaminsar niya. Palangga. At siyempre kung iya ka mo paminsaron siyang, huwag siya ngayon Okay, amo na ganyan ko kilala mo kay Meloy. At nag-chat mo ka, hindi pa ha? Nagambal ni Meloy sa ako. Nagbuhay ka mo kuno nga 3 ni Leong. Tapos ang una ko... Oo, pag kami na sa tubaan. Oo, danay ka mo sa tubaan. Sa una, kung diin-diin ka mo kuno makalabot. Tapos, nagapangawat ka mo kuno sa itlog sa una. Ikaw kuno nagapangawat sa itlog. Sila kuno nagalingaw ni Leong nga duwa sa tagiya. Okay, okay. Ginahaboy ka ng itlog. Siya ko nang gasalo. Ang gala. Pero, patawara ako lang. Pero palangga ako din si Meloy. Okay, palangga ka mong kasama. Kanamit, pagkitagaan mo dito dali siyang vitamins. Yan padala mo din kay Toto. Padala ko bigla siya mo kay Woodline na lang mag-ruya ka. Sa tuon na, si Meloy ay ginatag-hatag sa akong siyang vitamins. Paano sa katag si mo kasi ang nila pangayo si mo? Kung may namatag siya sa akon, ang resibo, bilang siyang pamakali ha. Paulian na kung akong tayo ginhulam niya patukuno. Okay. At least may ginatag sa simo ng resibo. Oo. Ang balya sa akon, tanda ko na siya iya pagigugma sa akon. Dapat ko na groceryhan niya ako. Pero ako lang ko na yung mabayad. Kasi mga atisoy ka na makapuyan. Ano, wala mapakapuyan. Kaya din padulong lang to sa bangga. Ako pa tayo nagkuha dito.
Okay. So, may pamangkot na sila siya. Ano na, Loy? Pero di ba pag may pamangkot niya, may premilo siya mo kung sabot sa pensyon mo. Paano mo nahibalaan? Di sugod niya, bilis mo na. Oo. Kaway man na. Pero daw abot ko na nga din niya, premilo siya sa tayo ay kwarta. Ginasip ka pa na gito kung sila unod ka ATM mo ay. Ay, oo. Ato na sa iya kung kaisa. Ginapadala. Subong na kasi mo. Ato sa iya. Kasi hindi ko na mag-asa, mainod pa ka. Pagbamati mo yung pag-tune in sa mga mahilig drama, pagbamati sa mga Ilonggo drama. Ara na sila subong sa YouTube, ang Nice Yaga YouTube channel. Paki-subscribe or maka-view ka mo dira.